Magmahal ka ng Tagalapinig. Bas ka makakaunanay. Tara, pangangkit anay. Magmahal ka ng Tagalapinig. Magmahal ka ng Tagalapinig. Kahilaban nira. Pantalan. Magmahal ka ng Tagalapinig. Magmahal ka ng Tagalapinig. Base ka mag-overnight sa Kanawain Beach. Magmahal ka ng Tagalapinig. Magmahal ka ng Tagalapinig. Iigog mo ang kanira, bisang ka na sa banig. Magmahal ka ng Tagalapinig. Magmahal ka ng Tagalapinig. Kay damo sa era nagkakalupad. Nga paghigugma. Magmahal ka ng Tagalapinig. Magmahal ka ng Tagalapinig. Kay haglaba an ira. Pasensya. Ako na. Magmahal ka ng Tagalapinig. Magmahal ka ng Tagalapinig. Kaya dito ka kikita sinmaghusay ng mga single mom. Magmahal ka ng Tagalapinig. Magmahal ka ng Tagalapinig. Kaya dito mo mababatian ang ginsusugad nga asyait titigbakon. Asat gintuturoy mahibang. Magmahal ka ng Tagalapinig. Magmahal ka sin Tagalapinig. Kaya damo dito ang magrasa. Magmahal ka ng Tagalapinig. Magmahal ka ng Tagalapinig. Kaya dito ka lang makakapalit sinasen nga waray nanam. Hashtag waray na ngayon. Magmahal ka ng Tagalapinig. Magmahal ka ng Tagalapinig, kay diri sira mga paasa. Pero kay nano, maging paasa sito taga Barangay Potong. Aray, aray nako. Ay, sakit naman ang ginawa mo. Shoutout nga pala kay Balong Picayo Esto at saka Jimboy Pixon. Shoutout nga pala sa Picayo family, Esto family, Ripal family, Laudinio family, at Japokyan family. Shoutout nga pala kay Dani Cagarbo. Shoutout pala kay Munik Picayo Esto at saka kay Kikay. Shoutout nga pala kay Marigold Abuki from Lupit Iliga. Shoutout din kay Ate Valerie Gargo de Paz. Shoutout din kay Florida Kapukyan Ada at sa Wantunen Abilino ng aming boarding house. Shoutout din. Salamat sa inyo. At shoutout din kay Sergio Yulin Presado. Hi sir. At shoutout din kay Chirian Kung Ay Flores, kay Fatima Bandilia, at kay Clarice Joy Ribortura at sa YouTube channel niya. Shoutout din sa Gandara Squad. Shoutout din kay Almira Galoy, kay Ismon Parani, Christine Bibangco, Fandi Robinicia at sa Moy Moy Baldosa at sa Dong Abay family. Shoutout. Shoutout din sa kay Arjing Kipiri, kay Jiki Midja, kay Nerlin Tejano at sa family Tejano. Shoutout. At shoutout din kay Christian G. Maiso, ang idol. At sana po supportahan niyo po yung mga small YouTuber din po dito sa amin. Yung hashtag Team Kabalat,
Bakers TV, Mixed Blood, at Lalakit TV. Subscribe nyo sila lahat. Yan. Salamat mga pare. Mga